Blessed day to my brother and sister in Christ. Ako nga po pala si Kuya Mark ng JOR from Jehovah Family. Kamusta po kayo? I hope po and then pinagpe-pray ko po kayo na nasa maayos po kayong kalagayan. Lalo na po sa mga ganitong panahon tulad na ang mundo po natin is nakaka-experience ng pandemic na crisis po. And then kinalulungkot ko po na meron po tayong mga kapatid na pinauwi, nawalan ng trabaho, no work, no pay. And then yung ibang company po is nagsara at wala na rin pong makai. Sabi nga po sa Ecclesiastes, everything, there's a season and every time for every matter under the heaven. A time to kill and a time to heal. So, itong panahon po na ito is a time to kill po. Gawa po siguro ng mga may mga tao pong nakalimot na sa Panginoon. And then dito po pinakikita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan. Pero I pray po na meron din po tayo, may panahon din po sa pagpapagaling. Ang siguro ang tao po is nahiwalay sa Panginoon, is nakalimot. Kaya po pinahintulot ng Panginoon ang mga gantong pangyayari. Sabi nga po sa 1 Corinthians 10:13, wala pang pagsubok na dumating sa atin na di dinanas ng lahat ng tao. Alam niyo po ba itong COVID-19 na ito? Mayroon pong mas malala pa po dyan na experience ang ating mundo. Noong 1918 po, yung tinatawag nilang influenza pandemic virus po, tinatawag nilang Spanish flu, na 20 to 40 million po ng tao ang namatay po sa pandemic na yan. So sa mga ganitong panahon po ay sa huwag po natin patirahin ang takot sa ating puso. Ang karamihan po sa atin is natatakot sa COVID-19 pero hindi po natatakot sa Panginoon. So, ito pong mga nangyayari na sa panahon natin ngayon is na-experience na rin po ito ng mga karamihan noong unang panahon. Ang aking pong title po na mensahe po sa gabing ito na is I can do all things to overcome the trials in life. Na matatagpuan po sa Philippians 10:12-14, ang sabi ni Paul dito, babasahin ko po sa Tagalog, natutunan ko ang sikreto kung paano masayahan sa anumang kalagayan sa buhay. Ang mabusog o ang magutom, managana o maghirap. Ang lahat ng ito ay magagawa ko sa lakas ng kaloob sa akin ni Kristo. Gayunman, ikinagagala ko rin ang ginawa ng pagtulong sa akin ng mga sa aking mga paghihirap. Itong time na to is si Paul po is nasa prison and is facing the death sentence with Roman soldiers po and pwede po siyang mamatay dito or patayin po. Pero ang nasa isip po niya is positive and then ang nasa kanyang isip po is for to me live is Christ and to dead is gain. So alam ko po na yung feeling po dito ni Paul po sa sitwasyon na to is depression, feeling hopeless, feeling sadness po, and halo-halo pong emisyon ang napipil niya sa mga gantong pangyayari sa kanyang buhay. Dahil alam niya po na mayroon siyang Diyos na magbibigay sa kanya ng pag-asa at lakas. Sabi nga sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who give me strength. Isa God's power po, na ito po isa cry victory po ni Paul. And then napaka-strong po ng kanyang pag-iisip na kahit alam niya na di nagbabago yung sitwasyon or anong kalugayan niya sa buhay. Alam niya kung paano po ito ma-overcome dahil meron po siyang Diyos na pinaniniwalaan and then he have a union for Christ po. Sa bagay po nito makikita natin ang sitwasyon ni Paul, either bad or good po, ang nangyayari sa kanyang buhay at siya po ay naniniwala sa kanyang Diyos na may magbibigay po sa kanyang lakas at hindi po niya tinitingnan ang negative side nito kundi ang positive side po ng kanyang dinadanas. Ang kanya pong binago is yung kanyang pag-iisip po. Kaya nga po sa mga ganitong sitwasyon po is tibayan po natin ang ating faith po sa Panginoon. Dahil nga po sabi sa Matthew, faith can move the mountain po. Maniwala po tayo manalig po tayo. There's a power in belief po. And then huwag po tayo matakot. And then dapat po ang pundasyon po natin is si Kristo. Na para po tayo nagtayo ng
bahay ng bato na bumagyo man or bumaha, hindi po tayo matitinag dahil si Kristo po ang ating pundasyon sa ating buhay. Kaya po sa mga ganitong sitwasyon po is huwag po tayo mabahala. Our God po is bigger than our problem or situation po. Sabi nga sa Philippians 4:6, don't be anxious about anything, but every situation by prayer and petition and thanksgiving, present your requests to God. Huwag po tayo mabalisa sa anumang bagay po. Dahil po sa halip, manalig po tayo sa Panginoon. And then mag-pray po tayo. Dahil po sa sitwasyon na to, is yung mga ibon nga po. Nakikita niyo po ba yung mga ibon po? Is hindi po sila nagugutom. Hindi po sila pinababayaan ng Panginoon. Palagi po tayo magpasalamat sa anumang bagay na binibigay sa atin ng Panginoon. And then makontento po tayo kung ano po ang meron sa atin. Sabi nga po ng John 15:5, I am the vine and you are the branches. If you remain in me and in you, you will bear much fruit. Apart from me, you can do nothing. So kung tayo po is hiwalay sa Panginoon, wala po tayong magagawa. Para po yan na, para po tayong uling, na pag humiwalay po tayo sa nagbabagang mga uling, is mamamatay po tayo. So sa mga panahon na ganito po is magpalakasan po tayo and then magtulungan po tayo. So ayun lang po. God bless to everyone.